Hatag a very good day madong noipi. Namusa na ang namiso namong gangsa madlang noipi. To ko din ni mamiso kay kapilang dugaya. Yun, madlang noipi kaya tingnan natin. Focus tayo madlang. Kaya saan ni kay namiso na di ay ang gangsa si Mother Gangsa na miso na di ay may duha ka piso o naapagit ka tulong nga piso o see very lucky day. Wow, pusan ang 5 ang kabangan si ay man mahikap si Mother Goose. Lupit ka naman madlang na ito. Ay, gituguan lang. Ito nang kuhaan be. Uy, tika pata. Hindi ko makatay. Sasa. Dek, pag-ibig kanin tangan harap mabuti ng taon siya kay ano yan ang ginapahabo katalo ng puni dugo kay nagsats ko ni siya naman sa lalaki. Wow, dako kayo madang yun tulong lume may katulong piso magawang noisy mabuhay ang mabuhay narugod o din ibagong pinisa ng ito red may tagmapiso sa ito akong embroider dito ba asa man tubig nakusa na pud mo ni di na pwede na gawas labas Loy kwak cute kini medyo kamay dari dako katuntas ilang dako pag gitumba ni mong ulo mamatay alang na ay at least success ang paglublom sa gangsa mayroon success yung paglublom sa gangsa o kaya na tulo ka bukis yun muna mag-umiting. God bless everyone. Basta masasabi ko lang sa bawat pagtawid ng daan tumingin sa kaliwat kanan o mother goes gana sometimes ang mga fathers ito gatawa yun pasagdahan sa din nato si Mother Goose magawang noisy okay na to may nakita na sa kadaadlong galaw swak na swak